pag-abot mo ba yan, balik ko sa gawing kanan, ang harap tayo ang gono. Madaanan natin yung sambahan namin ng mga iglesia ni Cristo. Kaon sa tatay. Tay, masabay mo sudan. Kaon ka sudan. Sa sudan. Bisa kung sabay, mura lang ginawan. Isda. Isda. Sige. Gulay. Gulay. Tatay, matanong ko lang tayo, ilang taon ka na po? Ay, 50 na ba? Dahil pinanganak ako 1964. 1964. Oo. Ang nakalagay sa aking dokumento, 1965, dahil nag-edad na ko ng isang taon ng ako nagbiyagan Katoliko. Pero Grabe to. Punong-puno yan tayo. Tay! Kain ka muna! Tay! Gusto mo kumain? Kain! ito, ang ipamasahe pabalik ng kabubog, di ba? Naubusan ako ng balik pamasahe. Ubusan ka ng budget! Saan? Naubusan ako ng budget sa pamasahe, ba? Pwede ba kita makausap saglit? Bigyan kitang pera. Sige, ba? Ang bigat niya, no? Dito tayo. Buha mo, ba? Dito tayo, dito. Cebuano, dito ka tayo. Dito tayo nakakain. Paupuin muna natin dito. Hindi, paupuin muna natin, paupuin. Dito tayo sa lilim. Pamasahe. Tara. Dito muna tayo. Buhat dito. Dito. Ilapag nyo muna yung buhat nyo. Grabe, ang dami niyan ah. Ito talaga sa akin may-ari ng linis sa bahay ng mga patay dyan sa tapat ng barangay hall. Dahil nakawin lang yan doon. Ito, itong mga gamit mo. Ibaba nyo muna yan tayo at mag-uusap muna tayo. Yan. Ang bigat niyan tayo. Mga damit ko, hirap-hirap yung pagsuot ko pabalik na sigo at kaldero. So, tigatin ka. Sityo Santa yung Barrio San Vicente, Tabugon siguro lugar namin. Tabugon? Alam ni Duterte yung naging presidente natin ng bansang Pilipinas. Dahil mayor namin siya sa Tabugon siguro nang siya manalo sa Tabugon? Pilipinas. Tabugon pala si tatay. Ano ka nagpwede rin, tay? Hindi mo ako mausap ko. Ano ka nagpwede rin? Yan sa pinalagaan sa akin mayat ng linis sa bahay ng mga pagayos, tapat ng barangay hall. Ng galing matika. Nya, og may mapuli sa mga sibo. Gusto mo rin sibo. Nagbublay mga ni kong pangayo sa mga mamayan o tabang bisag ginagmay nga Kaya itay ba? sa mga lugar. Nya, ni mo tabang sa imo haron. Pauling ko sibo. Napakaiulian dito mga pamilya. Ako bago pa lamang ko mag-asawa uli ng panibago, kung dati ko natapos ko sino. Nakay pamilya dito sa sibo. Wala pa dahil pinatay ng mga nakiligado ng aking pamilya, nakaya na naman ko signal dito sa Tagarogan, na anak ng Dondorano, Danao Sigo. Sino pa uwi mo doon? Kung pinatay na sila. Dito pinatay sa Katagalogan ba ng aking pamilya, mga ko nag-aaral sa pag-abogado sa bansang China. Sa Tabubog Sigo, may sarili akong bahay at lupa, no? Tayo, po ka muna rito tayo. Pamilyang bulan eh. Ikaw sa dili. Ikaw na ka. Taon ka muna. Taon sa.
Kaon ka muna, bago ka namin bigyan pera, kain ka muna. Tagada na magkwarta. Kausa ka. Oo, papakainin ka muna namin, tapos bibigyan ka namin pera. Kain ka muna, ha? Pakibalot lang yung kanin na tulam. Ah, ayaw mong kumain dito muna. Ikaw na kita lang kakain. Dito ka na lang, sabay na tayo. Okay lang sa'yo. Okay na. Baka na niyo makikita pag gusto ko na yung puntahan, pag may tulong. Bawa naman. Sa kapilya namin ba, mga iglesia ni Careso sa Mario Kalumpang? Ay, Iglesia ni Cristo ka, tay. Kalumpa ka, David, dire, dibita. O, diyan sunahan. Saan? Oo. Oo. Pag-abot mo bayan, balik ko sa gawing kanan. Bali, ang harap tayo ang gono. Madaanan natin yung sambahan namin ng mga iglesia ni Careso. Kausa, tatay. Tay, masama yung sudan. Dahon ka, Sudan. sudan. Sabi sudan. Bisa kung sabay, Korea lang ginawan. Wala, isda. Isda. Sige. Gulay. Kulay. Tatay, matanong ko lang, tay. Ilang taon ka na po? Ay, sumpay ka na ba? Dahil pinanganak ako 1964. 1964. Oo. Ang nakalagay sa aking dokumento, 1965, dahil nakisat na ko ng isang taon ng ako ng Digital Katoliko. Pero 1964 talaga ako pinanganak. So gusto mo lang umuwi ng Tabugon. Magkano na naipon mong pamasahe? 2,000 para ang dapat na raang piso, bay. Ang mababa. Kulang pa, no? Asan? Sa loob ng isang taon. Pinatago ko sa aking kaibigan. Pinatago mo sa kaibigan mo. Oo, upang hindi kumagastos. Ano ulit pangalan nyo, tay? Vicente, bay. Vicente Poyos, ang apelido na aking ginagulan ang apelido na aking ama. Vicente Puyos Gulan Bulani. Oh, yan, si Tatay Poyos, Vicente. ang apelido na aking ginagulan ang apelido na aking ama. So tayo po ka muna dito, pahinga ka muna, ha? Kain ka muna. Tubig. Tubig, gusto mo tubig? Oh. Mineral ba? Oh. Sige, ganahan kang mineral. Din yun ang tubig, kahit malit ang nabuti. Kasi, Okay, ba? Sige. So tatay, pakibalos lang ba yung kanin ng ulam? mabalot lang. Oo. Sige. So yun na lang pala, gusto mo na umuwi sa inyo tayo, no? Oo, inip na ako ba dahil naroon yung aking bayad ko pa, balot yan ang sarili palintiway, kapag panahon, at sa barang sa buwan. Ang taga ng buhay ba na marangal? Mukhang ano pa tayo, mga ilang taong ka na ho dito? Ilang taong ka na ho dito sa ano? Dito sa Pinangunan, Oo. mahigit na 14 na taon. 14. Oo. Galing ako ng pagkagaling ko ng Tabugon siguro, nagtuloy muna ako ng Cotabato at Calbayog City bago ako dumaan ulit dito sa Pinangunan. O pag ipaluwap ang aking Ito. Ay, pagkain mo. salamat tayo na pagkain. Pag ipaluwap ang aking papeles sa iglesia ni Teresio para lokal Tabugon siguro. Eh, hindi nakakao naman ng mga dadadik na lalaki ng binaunan sa lang ating mga pagsamba na dapat. Grabe yung paa ni tatay, oh. Ha? Tayo, sobrang dumi ng paa mo tayo, Sinadya ko talaga yung bay dahil kinakapitan ako ng babae bay pag ako naliligo. Kinakapita ka ng babae. Oo, Tayo, babaero pala to si tatay. Eh, samantalang wala naman tayong gayuma. Ah, talagang abulin lang tayo, no? No? Minsan, nagkataon lang siguro na ako'y Tay, pwede paangat nung salamin mo para mas makita ko yung mukha mo. Pwede bang paangat nung salamin mo? Hindi para makita ko yung mukha mo masyado. Araw na araw naman, kita naman ang kumawa. So, yun lang gusto mo tayo. Sige, pahawak ka muna tol. Bigyan ko lang to si tatay na ano. So, bigyan natin to si tatay. Magkano na ba yun naipon mo? 2,000 pa lamang bay at 400 piso bay. O sino may hawak? Dala-dala mo dyan ngayon, baka mawala. Hindi pinatago ko sa aking kaibigan upang hindi magastos. Para hindi magastos. Oo, kailangan kong makakumpleto ng 7,000 bay dahil bibili pa akong sapatos, may suot pa balik kasi do. Sapatos pa, gusto mo sapatos? Oo, yung tapos pamasahe sa barko,
Yun lang naman ang malaki-laking babayaran dahil sa layo ng lugar namin si Tawag dito tayo, kapag bumalik kami dito, saan ka namin mahahanap dito? sa bahay-sambahan namin bay sa ng Iglesia ni Cristo sa Saan? Barrio Kalupang. Dito lang. Diyan sa Saan banda yun? Barrio Kalumpang. Baryo Kalumpang. Dito. Oo, pagdating natin ng bayan, nilikos kanan. Ando nga lang lagi. Eh ngayon, saan ka papunta rito? Ba't papunta ka doon? Naghingi ako ng tulong sa mga taong bayan bay. Hingi ng tulong. Pera kahit papano. Papunta ako ng Angulo. Ito, biglang ito. Pasensyahan mo to, hindi to malaki ha. Ay, sa gusto lang naman ninyo itulong sa aking kagipitan ba? Dahil inip na ako makabalik sa lugar namin at Bogor, Cebu dahil gusto ko rin bumigaya sa buhay. Babalikan kita dyan ulit ha. Sige. Hanapin kita yan, no? Pambili mo ng ano. Ay mo muna kasi kumain muna. Dapat kumain ka na muna. Ilalagay ko muna yan sa galon dahil doon ako kain sa Ito, ano nito tayo? Anong mga laman yan? Kaldero yung nasa gitna ba eh. Tapos mga damit na ilang piraso, maisuot ko balikas ko. Ito, may baril ka pa tayo. Joke lang tayo, biro lang ba, biro? Ninakaw yung aking mga baril ba eh. Ninakaw ng mga drug na laki. Yung baril mo, ninakaw. Oo. Ay, grabe. Eh, pati nga yung aking mga kagamitan ba, dinakaw at sinunog ng mga drug na laki. Ay, grabe, no? Interview ng galikbatingan. Alam Ay. naman ng mga tao ba yun ang galikbatingan? Ano ulit pangalan mo tayo? Nakalimutan ko. Bisinti ba? Tatay Vicente, may tatanong ako sa'yo, huwag kang magagalit. Kung papaliguan ka namin ngayon, gusto mo? Para malinis, sa bilang itang damit. Ay, hindi kailangan ako ipaliguan. Kung saan ako maligo ka. Maliligo ka nga. Ay, Tapos bili tayong damit. Huwag mo na ngayon. Huwag mo na ngayon, pagbalik ko na lang. Ikaw sa ako maligo ba, pag ako makapagpahinga na galing sa Trabaho. ko ng tulong mga tao bayan ng pera kahit pag Tago mo na yan, tayo. Tago mo na yan. Doon mo lagay sa bag mo. Kung hindi Tayo, walang ano. Babalikan kita. Ate, sandito yung ano? Ano yun? Ano yun? Sa isang kalagi? bahay-sambahan ng Iglesia. bahay-sambahan namin ng Iglesia ni Cristo. Barrio Kalumpang. Baryo Kalumpang. Nandiyan lang. Sa kabila, walang yun. Ako ng bayan. Malapit yan. Magtanong, Juan. Tubig, malang. Nag-start. Ha? Kapag na nag-start, Alin? doon ka ba nakatira? Hindi ako doon nakatira, pero doon ako natala bilang iglesia ni Cristo. Ako nakita sa iglesia. Ang ibig sabihin ni nanay, kung doon ka daw natutulog. Ay, hindi. Saan ka natutulog? Yan, sa nagagaan ko ng rin sa bahay ng mga patay, doon lang ako natala. Naroon aking pangalan na tapilido at tinatawag namin na tarjeta. Na may pangalan na Vicente Gulani Iglesia ni Cristo. Ay grabe, may sarili ka palang simbahan tayo, no? Hindi, yun ba, bawat isa namin ba ng mga kaanib sa iglesia, mayroon talaga no? Meron talaga, Oo, no? yung ang parang 2x2 ang laki ng karton bay, tapos may pangalan na Iglesia ni Cristo. Tapos pangalan ng kapatid. Ito tayo, ano naman to tayo, para sa tungkod lang. Para Pinsa pa rin ba? magdepensa sa mga siraulo, no? Oo, siyempre. Ito, Chilio. Ayaw natin na tayo'y mapatay ng masamang tao. Dahil mabuti tayo eh. Oo. Tatay, huwag mong masamain yung pagtulong namin sa iyo, ha? Naawa lang kami sa iyo, ha? Oo, ako'y buong puso pasalamat sa inyong lahat ay. At habang panahon kong... Gusto mo tayo, sumama ka na lang sa bahay. Doon ka na lang sa bahay habang tayo, iniipon ko yung pambiling ticket mo. Alam mo ba pauwi? Sa inyo? Alam mo ang pauwi bay? Anong nyo doon? Anong baryo nyo doon? Sitio Sandayong bay, Barrio San Vicente. Doon sa Cebu. Tabogon Cebu. Tabugon, Cebu. Kung sana, pumari sana. Balikan kita dito. Tapos, gugupitan kita lahat. Ligo, tapos punta tayo sa bahay. Tapos, doon ka na lang. Mas mabuti kung sunduin ako dito ng aking natatandang kapatid, si Miguel Gulani. Ano pangalan? Miguel Gulani. Miguel Gulani. Dating driver. Saan naman siya nakatira? Dating driver sa Miguel Ber. Doon, sa Sitio Sandayong.
Sitio Sandayo. Galing yun dito, nag-follow up ng kanyang pinsyon sa San Miguel Bay. Oo. Eh, ako, naubusan ako ng budget ng masahe, kaya di ako agad kaya di kami magkasama pabalik ng Tabogon siguro. Kayo, may ano ka na, may sa bigat siguro ng bag. May sugat-sugat ka ng konti. Oo. Saan tayo sa mong bag? Ay, ano lang yan ba eh. Sabi. Pagdipinsa pa Ang rin. depensa ba? Balisawong. O, kain ka muna. Outside. Oo. Kain ka muna. Iinom mo muna ito dyan, no? Tapos kain ka muna. Ito bangko. At sana ba kung maaari sana, Oo. ang, Hanapin ko yung kuya mo. oo, sunduin ako dito. Susunduin ka dito. Oo, Ayan. Upang madalhan ako ng dagdag pamasahe pabalik ng lugar namin. Pagkasama na kami pagbalik namin ng Tabogon siguro. Pagbalik Mahirap pa natin yan, Tay. Miguel, ano yun? Kompletong pangalan niya yun. Miguel Gulan eh. Gulani yan. Kay Sir Miguel Gulani, baka napapanood nyo to. Ito daw si tatay ano, na gusto nang umuwi. Nakatatanda ko yung kapatid si Miguel Gulan eh. Dating driver San Miguel Bar, dahil noong nagpalit ng empleyado San Miguel Bar, nakatanggap siya ng kalating mayaw. Oo nga, hanapin kita rito pagbalik ko ha. Sige ako. Oo, kapag kasama ko na yung kuya mo, sama ka. Oo. Pauwi. Oo, sige. Ay, isang kita dito hanapin. O sakali. Doon na lang sa para sigurado kasi sa barangay hall, sinayayan ko yung barangay hall dahil hideout ng mga kagadek. Doon lang sa bahay, sambahan talaga namin. Pagkasigurado tayo, naligtas pareho dahil... Oh, saan nga? Barrio Kalumpang. Yung Kalumpang. Naroon natin pangalan. Naroon natin pangalan. Ano pangalan mo doon? Vicente Gulan eh, Iglesia ni Cristo. Oh, sige, hanapin kita doon ha. 445. Oh, sige na. Oh, sige, kung ayaw mo muna ano ngayon. Oh, i-shot mo na yan. Tapos kain ka na. Sige, hawakan ko muna. Hindi, hawakan ko muna. Si-shot mo muna yun. Grabe yung dala niya oh. Tay, ang bigat niyan, tay ah. Tapos, itong kanin, ilagay ko Hindi. sa galon. Ay, lalagay mo sa galon. Betang, i-ano muna natin. I-plastic muna natin. Ba't yan? Hindi ka kasya, tay. Baka mabutas yung ano. Baka mabutas yung ulam. Ayun na, pasok na. I-ano mo na. Hanapin ko kuya mo ba ya? Oo. Tapos sunduin ako dito. Pagkasama na kami pagbalik ng Tabogon siguro. Eh paano pag hindi ko pa mahanap, sama ka sa akin pagbalik ko. Para mahanap natin dalawa, hanapin natin kuya mo. Oo. Naroon lang ba yun? Sitio Santa yung Barrio San Vicente Tabogon siguro. Patuloy na siya tumatanggap ngayon ng pension sa Gilbert. Dahil dito yung follow up ng ano eh, ng pension eh. Yan, butasan natin. Dito yung na-destino. Yan, okay na. Hindi ka na sa inyo tayo para makakwento-kwentuhan ba? Eto. Oo, mabay. Dahil ako makabalik ng lugar namin si Bumay. Dahil naroon aking bahay lupa. Malaki ng hanap buhay. Malagyan ko lang na palingki ba, hanap buhay. Hindi yung lahat. Tapos, kasagalan sa bungan. Madali na yung kuha ng papilas. Ito, sarili ko naman yung lupa. Sige na, hanapin kita rito ulit ha. Sige. Oh, sige. O, kaya mo ba? Pasan ko sa'yo. Maraming salamat. Dami sugat guys oh. Sa tulong mo, pera ba? Ay, dami mo sugat oh. Ang dami mo ng sugat sa likod. Doon ko sa mga kinagat yung lamok ba Tapos, Oo, bay. Tapos, ano ko sa simildo. Pagbalik ko dito bay, kapag kasama ko na yung kuya mo, kapagupit, tapos maliligo, tapos dapat malinis ha. Oo. Sige bay. Dapat talaga. Dapat talaga. Ha? Dito na, sinabi niya kanina, dito lang sa may barangay daw dyan. Hanapin kita ha. Hindi sa barangay, sa bahay-sambahan namin. Bahay sambahan, iglesia daw, dito sa kabilang kanto daw. Oo. Malapit lang dito sa Kalumpang. Oh, Alam sige. ng mga taong bayan dito. Oh, sige. Ito maraming salamat. Oh, sige, thank you. Ingat ha, ingat. Okay, salamat.
Tatay, kaya mo yan? Oo. Magkano naman daw? Grabe oh. Hero lang yung bawat Ang bigat niyan. Diyan na po ang gamit ni tatay, buong bahay, patigan. Sa ulo niya lang ilalagay. Oo. Kaya tayo, kaya? Oo. Kung hindi ninakaw ng mga dagat tawag yung at mga pamit, eh, dapat ngayon naroon ako sa Sibaw. Hmm. Pati wak na ito, nagtira nakikita sa mga agad pasura ng ginakaw nila. Tapos sinulog iwak ng mga agad. Kaya? Oo. Kaya. Ibay, maraming salamat. Oh, ingat pa ya. Oh, bye, ingat, ingat. Salamat, ito para lang. Oh, sige, sige. Kasi mga kabiyaya, mga kakwelaw, kawawa naman. Oh. Daming dala. Ang bigat niyan. Ang bigat nung Sam. Yan oh, grabe. Ay, tatay palagi dito yan, tay? Palagi dito yan. Dito na lang pala natin hanapin sa susunod. Kaya tambay lang dito. Dito dumadaan. Okay. So yan na, wala na si tatay. Ha? Ha? Sino mo? Kilala niyo ako? Kilala pala ako ni tatay eh. Nakikita niyo ako sa YouTube. Aray! Kilala mo pala ako. Ba? May nakakilala pala sa akin dito. Ano ba to? Siyempre, mahilag. Anong lugar to? Anong lugar to, te? Ano? Kalumpang. Binangonan, no? Kilala pala tayo di ay nga. Parang di ano. Makamot. Ayun, binili niyo tayo. Ba? Ulam. Sarap yan, ha? Sige tayo, salamat sa suporta tayo, ha? Thank you. Yes, si ate din. Thank you, ate. Kain muna kami. Nagugutom na kami. So, ito, yan. Kasama ko sila Boy Sardinas. Yan, si Sam. At si Ella View. At si Henry. Henry ba? Henry Undago. O yan, nakakalimutan ko lagi. Yan, subscribe po ang kanilang mga YouTube channel. Yan. So, hanapin natin tol, no? So, ayan, may panibagong mission na naman tayo. Hanapin na naman tayo dito. So, kailangan muna mahanap natin yung kuya niya para sumama. Oh, no? Oo. Sige, sige. Sige, sige. Facebook para kung makakain natin. So yun po mga kabiyaya, mga kakwela, maraming salamat sa panonood at abangan nyo po yung part 2 sa hanapin namin ulit siya si tatay, no? So try natin makumbinsi na malinisan siya. So maraming salamat, yan, ingat kayo palagi and God bless, bye bye.